Hello guys, good afternoon. Welcome to my channel. Ja, natürlich. Please don't forget to subscribe, share, and like. Thank you so much. Sigma, du bist so schön angezogen und da ist so schön. Guys, this is the beautiful view. Hello muna. Hello po. Hello po. So, eine Stimme nicht. Ich mag das nicht. Hello po. Hello po. Schau mal, deine Lippen, hast du die eingeschmiert? Ja. Schön. Du bist so unfreundlich heute. Ich will dich nicht mehr, du hast dann weniger Zuschauer und ich habe mehrere. Wer freundlich sind, dann bekommen mehrere Zuschauer. Ayan po guys, ang napakagandang view. And this leaves is the young leaves of grapes. As you can see guys, beautiful, the beautiful view guys, very beautiful. So, see? Wo bist du? Yan po ang aking anak, medyo masungit po siya ngayon. Bitte aufpassen, die Autos kommen. Ja, ich weiß. So guys, ayan na po ang kanilang Ja, das ist ja cool. grapes. So, sei freundlich, sag hello po. Hello po. Kumusta po kayo, Pilipinas? Pilipinas. So, halika na. Toll. Ja, du kannst sie, du weißt schon, wo hier Friedel ist. Kannst du das selber? Also, hast du das gesehen? Das sind die, schau, da haben einmal eine Früchte drauf. Schön, das ist schön, Schatzi. Ich weiß, dass das schon ist. Ja, so schön, schau, Blumen, so schön. Und der young walnut, guys, der young, das ist, Schatzi, was ist das? Ein Kirsch, oder? Keine Ahnung. Weißt du das nicht? Das ist ein Kirschebaum. Nussbaum. Die nicht, die ist ein Kirsch. Cherry po yan, cherry tree. At saka itong isa po ay walnut tree. This walnut, Schatzi, that is walnut tree. And the big one is also walnut tree. Hello, Philippines! The beautiful Steiermark, province of Austria, Europe, Steiermark. Voll. So, love you, baby! Kuya Mark hat morgen, übermorgen ein Geburtstag. Was sagst du? Happy Birthday zu. Ja, aber das muss man hier schauen. Kuya Mark, happy birthday to you, advance. Love you, Nak. Happy birthday sa'yo. Alles Gute zum Geburtstag. Love you so much and I miss you so much, baby. Guys, dito po kami sa napakagandang view ng province of Steiermark. Sig, wer du nur drinnen sitzen? Magst du das nur sitzen da drinnen? Ja, ich weiß. Bitte aufpassen, weil die Autos kommen. Bye! Sabihin mo bye! Sig, bye! Bye-bye! Nagit schon, kannst du schon gehen? Mauna daw siya kasi pinapauna ko. Ayaw maghintay. Getchon siya, siksidi Bye-bye! So, yan ang magandang bundok. Valley and the mountain. I love the view. I really love the view like this.
Kasi po, nung bata kami, ang alam ko, ang tanda ko pa doon sa Igbaruto, sa Idjo Antique. Parang ganito po ang style ng Igbaruto. Merong Igbaruto ang tawag doon sa lugar na yun na inano namin, na doon kami halos lumaki. Tapos lahat ng aming mga kaibigan, kapitbahay, taga doon po. Tapos naalala ko, parang ganito din ang style ng lugar na yun. Meron silang medyo bulod-bundukin at medyo yung mga ano lang yan, yung matapan na field. Ang iba lang doon dati kasi maraming kalabaw at saka baka yan. Saka meron silang mga sapa na maliliit, meron kami mga sapa na maliliit po noon. Kaya yung remembrance na po na yun hindi po namin makalimutan. Yung lugar na yun maganda rin po talaga. So naalala ko po na kami kami ng lumboy, mangga sa Idjo, Barangay Idjo. Ay naku, masarap lang po yung namin dati, yung aming childhood story ng aming kabataan ng aking mga kaibigan. Hi G, pag nanonood ka, I love you my friend, and I miss you so much. At G babes, Gigi, miss you so much. At sa aking mga pinsan, sila Dubi, yan mga kasama ko noon sa Igbaruto madalas. Nakakatawa lang kasi nag-uunahan kami akyat ng bayabas at lumboy at mangga. Tapos tatawa na kami niyan kasi syempre pag sino yung mahina umakyat, kunti lang yung nila ang kanilang makuha. Ako hindi naman ako ganun kabilis kagaya ni Dubi. Hi Ning Dubi. Ikaw ang pinakabilis magsakat mangga Ako kasi yung tao na hindi ako mabilis sa una, pero kapag kabisado ko na, mabilis na ako. Sa una kasi medyo pa ako medyo alam mo na. Medyo alanganin, siyempre pag alam mo na pag medyo bago pag nag-aakyat ka sa bundok, sa kahoy, siyempre inisip mo muna kung kaya mo or hindi ka mahulog, ganun lang naman kasimple. So, at may oras kasi na pag hindi ako sanay may oras kasi na 3 linggo halimbawa hindi ako maakyat ng kahoy. So, medyo ako niyan, medyo nanginginig pa yung mga tuhod ko. So guys, beautiful po talaga ang na yan. So yan ang mga field po yan ng ng mga prutas at grapes. Hello. Scott. Hallo. Hallo. Fotograferen? Bitte? Willst du fotografieren? Ja. Aber nicht dich, nur Silber. Du, Ich bin nicht schön, ja. nein, wieso? Lachen. Warum darf ich dich zeigen, wirklich? Was? Darf ich dich zeigen in Facebook? Wirklich? Lass dich fotografieren auch? Warum? Ja, weil manche wollen das nicht. Meine nicht. Er will nicht, dass ich ihn fotografiere. Nein, er will nicht. Der Wolfi nicht. Er hat gesagt, nein, du kannst gerne fotografieren, dich selber, egal, aber mich nicht, hat er gesagt. Ja. Und wie geht's? Ist der Wolfgang unten? Ja, er ist unten. Weil wir wollen Das ist eigentlich... mein Heimathaus. Wirklich? Meine Mutter. Ach so, wow, ja, ich schön. wollte meine Mutter, ja. Schön, ja. Das Haus ist wirklich schön. Aber dieses Feld ist nicht deine, oder? Dieses schöne Feld ist nicht deins? Was? Das Feld, ist das deine? Nein, nein. Das ist Ah. nur so. Du bist da, meinst du, du bist hier Heimathaus, ja. Ich bin aber geboren? Du bist hier geboren? geboren, ja. Boah, schön, wirklich. Na gut, dann schönen Nur Tag. Mutter alleine, Vater ist gestorben. Ja, ich habe es Ja. gehört, ja. Ja, ja. Ja, du Ich hast wollte so, meine Mutter, ja. du hast so eine schöne Ort, wirklich. So ein Was? schönes, wirklich, so Aussicht ist ganz schön.
Was, ne? Ja, überall in Österreich. Zweimal schon. Ja, weil ich war in Wien, ist auch schön, Niederösterreich. Na gut, Ja, bis später. überall. Tschüss. Papa. Ciao. So guys, ayun po ang kainuman ng aking partner. So, mabait po yun siya. Minsan umiinom ng beer, minsan naman yung ano lang, yung mix na wine at saka mineral water. So, beautiful, beautiful, beautiful. Yan po ang restaurant sa taas. Restaurant po yan. Yan, napakaganda guys. Ang ganda-ganda ng view. Super nice. Super nice. Thank you po guys. Salamat po sa inyong oras sa panonood. Thank you so much for your time, for watching my video. Thank you so much. Salamat po sa inyong lahat. Thank you America. Thank you Europe. Thank you Asia country. And thank you sa Africa kung meron man pong akong viewers dyan at sa South Africa po. Kaya lang po madalas kasi akong nababan doon sa may South Africa sa mga ibang countries dahil sa music ko. Pero ang ganda po kasi talaga ng mga music minsan kaya at saka nung una hindi ko rin po talaga alam na bawal pala yun mag-music sa YouTube. So kaya naban po ako doon sa ibang lugar na yun. Thank you guys. At please don't forget to subscribe, share and like. Thank you so much. And please press the notification bell so that you can watch your favorite video and my latest videos. Thank you so much guys. Have a nice Sunday to all of you. Thank you. At ipakita ko lang po muna ang aking outfit ngayong araw na to. So, thank you so much uli sa inyong lahat. Papakita ko lang po ang aking suot. Kasi ito po isa sa aking mga hobby, yung magpapakita ng aking suot. At ito po guys, ang aking mga damit ay hindi po mamahalin. Lahat po yan ay puro mumurahin. Nakamili minsan ako ng 40 euro na damit, saka 30 euro, yun na ang pinakamahal po. Tapos ang iba na karamihan ng aking mga damit is 5 euro, 7 euro, 10 euro, ganyan. Mura na po yun dito. So, ayan po ang aking suot ng araw na to. So, kaliligo ko lang rin po. Kasi, ngayong araw na to, kakain daw kami sa labas. Pero, kanya-kanyang bayad. Ako naman sabi ko, okay, walang problema kasi meron naman akong, may baon naman po ako. Mabait po yung mamang yun, kaninang kausap ko. Kasi mabait siya sa amin. Magmula nung nakita niya kami, mabait talaga siya. Kahit sa anak ko, mabait siya. Kasi may mga puti na hindi ano sa anak ko, hindi kumbaga parang hindi nila masyadong kinakausap. Pero siya talaga lagi niyang kinakamusta yung anak ko. Mabait yan siya. Kaya lang may asawa din. Hindi pwedeng pakilala sa mga kapatid ko. So beautiful guys. Ang ganda po talaga ng weather ngayon. Actual temperature grad is 17 grad. Kasi po biglang umulan kanina. Mga 20 minutes lang umulan siya. Ako po ay nag-kilo kahapon. Ako ay nasa 47 kilo and 80
47 kilo po ako. So siguro ngayon po ay baka nag 48 uli ako kasi kagabi ang dami ko na namang kinain. Dahil nga sa sarap ng ginawan ko kasi yung anak ko ng yung bunso ko ng tinapay na may butter. Butter at ano ba to? Ham. Nilagyan ko ng butter at ham. Napadami rin po ang kain po kasi siguro mga 8 na yun ng gabi, late na kami kumain dahil sa kakasayaw ko kahapon nagutom ako. Natawa po ako kahapon kasi meron akong nag-video ako tapos kinuhanan ko yung taas ng bubong namin. Kaso lang saka kamadali ko dahil sabi ko baka makalimutan kong burahin at wala akong ngayon space sa aking memory. So nabura ko. Sayang. Kalsada po ang place ng aking modeling moment. Kalsada. So, salamat po ulit sa inyong panonood guys. Thank you so much for watching my video. Thank you so much again. Salamat po sa inyong oras talaga. Maraming salamat. Thank you po. Keep safe universe. Bye-bye. Happy Sunday to all of you. Thank you.